Bullseye! Good morning mga kaspero. Ayun, mag day dive na naman kami at medyo malamig ng paggabi. Ayun, kasama ko si Master Danny at si Kuya. Tatlo muna kami ngayon. Dito kami ngayon sa harap ng Diniwid, naka-park. Ayan, ito yung Diniwid Beach. Tapos yung gagamitin ng bangka, ito, yung maliit lang. So hanggang maghapong kayod na naman ito mga kaspero. Let's go mga kaspero. Ano Dan? Para ko? Yung bilog mo rin oh. Nagpila natin oh. Gito kang isa. Magkakanta ko piramdam. Nagpila na? 5.20. 50 pesos. Bigyan mo ng 50 pesos nitong tinapos. 5.20. Nakapay. So, gasolina na lang, gasolina. Gasolina? Sila? 250. Ah. Yun. Thank you. Nakalimutan. Pero ang lapo. Ayan, kita nyo. Gawa ng ilog. Ayan. Magkaiba yung kulay, hati. Ayan o. Ayan. Ngayon sa spot, sa may nasog kami ngayon sa Mr. Danny at si Kuya. So lulusong na kami mga kaspero. Ready na yung mga gamit, mga pana. Ayan, suot ng kapay. So let's go.
Bullseye!
Mga kaspero, uwi na kami. Talagang malabo yung tubig. Ito yung mga nahuli namin ngayong araw. Yan yung tubig. Kulay. Kulay. Nahuli ko naman ng isang coral truth, triggerfish, unicorn. Nakadali si Master Danny ng isang GT tsaka nanigi. Yung grouper kong marble nakawala, sayang, matay yun. So tara mga kaspero, uwi na kami. Layo pang lakbayin namin, Boracay pa. Yun, nandito na kami kaspero sa Dinwiddie Beach. Nakarating na kami. Niligpit na kami ng mga gamit.